kids. Ayan kami natin, girl. So ngayon, magbabike-bike kami. Punta kami sa Urax. Nagbabike na nga kami. Eh na, nagbabike. Oh my God, ang hirap na. So, punta kami ng daming tao. Nakakaya. Oh my God. Bakit nakaganda to? Bakit nakaganda to? Dito mo kasi hawakan, ate girl. Wait lang kasi, ate girl. Ay, ililin ko na kay ate girl. So, yan. So, ngayon punta kami ng Umbrella Rocks. Itutur namin kayo doon. So, wait lang. Wait na lang kayo, okay? So, yun. Abangan na lang namin kay mamaya. Na kids. So ngayon, dito na tayo sa Urax and tignan nyo yung views. Ang ganda. Andre! So ngayon, maglalakad-lakad tayo dito sa beach. Wow. So look at the view. Ah! Wow, English girl! So, si Andre. Hi, Dre! So, pwede ba ang tanggal ng mask? So, wala namang tao, kami lang. Konti lang. So, maglalakad tayo, guys, doon. Lakad tayo dyan. Let's go! So, yan, guys! Ay, tiyan kids! So, maglalakad-lakad kami. Si ate, oh. Ate! Oh! Bumpanis! So, yan, maglalakad-lakad tayo. Anong mukha yan, girl? Yan, mga Tiyan-a-kids. So, yan, mga Tiyan-a-kids. Explain ko sa inyo kung bakit Umbrella Rocks yung tawag dito sa beach na to. Kasi, yung bato niya, yung mga bato-bato niya, parang shape ng umbrella. So, yan, maglalakad tayo doon sa mga bato-bato na shape ng payong. Para makita nyo, di ba? My God, Nicole! So, yan, nagpo-photoshoot. Ay, guys, nga pala, wala yung dalawang boys, si Charles at saka si AG, kasi mga busy sila. At si AG pala kailan ba pumunta dito si EG? Nung isang araw ba yun? Or last week? Pumunta dito si EG, hindi niya na-vlog. Mag-isa lang. Ay, kasama niya yung mga friends niya. Kasi anong tawag doon? Naghuli sila ng fish. Nagkuhan sila ng fish. Tapos, Ayusin mo mata. Loading! So, yan. Nagpunta sila dito ng mga friends niya kasi naghuli sila ng isda. Then, naki-birthday sila. Pero hindi niya na-vlog. So, ngayon, kami naman. Pero hindi siya kasama kasi hindi ko alam. Umalis siya. And si Charles, busy daw. Ay. Uy, tara, maglakad na tayo. Doon, ipakita natin. So, guys, maglalakad na kami doon. Let's go. Ngayon, guys, so, babalik kami doon. Doon na sila. Uy, i-vlog mo nga ito. So, ngayon nag-iikot na ikot. So, ngayon tatakbo kami. So, ay, magsulat tayo dito. Dito kami ni, ano. Ay! Muntik na ako. So, ngayon tatakbo kami kasi trip na. Para daw pumayat siya.
Dadyak ba? So trip lang namin tumakbo guys. So explain namin sa inyo kung bakit nga umbrella rocks yung tawag dito sa beach na to. Kasi nga yung mga bato niya shape ng parang loading again. Shape ng umbrella. Nababaliw na ako. So yan guys, yun yung parola. Pero hindi tayo akyat dyan ngayon, mga Katiyanak kids. So walang tao ngayon guys, kami lang talaga. Ay, meron yung iba kanina, nakadating lang. Pero nag-pictorial lang sila. So ito nga guys, So ito nga mga Katiyanak kids. Nakakalimutan ko talaga, sorry. Kaya, umbrella rocks. Kasi tingnan nyo naman yung yung bato. Parang ano talaga siya. Parang payong. Parang umbrella. So, meron pa dyan. Ano yung sunset guys, ang ganda. Mas maganda yan pag malapit na lumubog. So guys, ito yung bato na malaki. Ay, napakaliit! Pakaliit naman na itong babae. Si Andre, maliligo si Andre.